guys, nandito naman po tayo sa may Quiapo. Tayo po ay naglalakad naman dito sa may parte ng Quiapo. Nakikita nyo po ang Quiapo, ang linis-linis po, ang luwag-luwag. Hindi katulad po talaga noon na ang sikip nito halos puro panindang nasa gitna nitong kalsadang itong dinadaanan na to. Kaya nakikita nyo po ang mga tao. Hindi po nagsisiksikan, hindi po abala kasi nga wala na po yung mga tinda dito sa paligid ng kalsadang ito. Tayo naman po ay pupunta dito sa may simbahan ng Quiapo. Tayo naman po ay magsisimba dahil total nandito na naman po tayo. Samantalahin na po natin magsimba habang nandito po tayo sa lugar na to, dahil matagal-tagal naman po tayo rito makakabalik sa lugar na to, dahil nakakapunta lang po tayo rito pag medyo may sinasadya talaga dito sa lugar na to. So ito nga guys, nandito naman po tayo sa may simbahan ng Quiapo. Ayan po ang harap ng simbahan ng Quiapo. At tayo naman po ay mamaya-maya papasok naman po tayo dyan sa loob para magsimbang kape. Nandito muna po tayo sa labas para mag-video at para tumingin-tingin sa lugar nito. At ayan po ang pamangkin ng aking asawa na nasa likod ko po ng kulay itim. Ito ang paligid ng Quiapo. Kung napapansin nyo po, ang luwag din po at ang linis-linis at ang ganda-ganda po ngayon.